Gandang araw sa inyong lahat mga idol. For this vlog mga idol, ay nandito tayo sa babuyan. Inahing baboy dito mga idol na nanganak. Yun yung mga biik niya. At for this vlog mga idol, igagawa tayo ng barrier dito. Lalagyan natin yan ng barrier dyan mga idol, para hindi maipit yung mga biik. Yan siya. Susukatan ko lang to mga idol, tapos gagawa tayo ng barrier. Ito na yung barrier na ginawa natin mga idol. Yan. Lagyan natin ng pinto mga idol. Yan, para pag nabusog na yung mga biik mga idol, dito yan sa dadaan, tapos dito sila. Kasi separate sila dito. Kasi pag dyan, delikado dyan, maipit siya pag hihiga yung inahid. So yan, dadaan yan sila dito sa pinto na ginawa natin. Yan. Tapos dito sila papunta. So ganito yung paggawa ng barrier mga idol. Yan. Para maiwasang maipit yung biik. So, dito lang mga idol.